nila ay kaya nilang bilhin ng kahit na sino. Pakiramdam ko noon ay kausap ko lamang ang tatay ko. May pagkakapareho kasi sila ni Papa. Masipag siya at madiskarte sa buhay kaya nagkaroon siya ng magandang negosyo. Ang kagandahan pa sa ugali niya. Kahit nakatapos siya ng kolehiyo at nagkaroon ng master's degree ay hindi ko siya kinakitaan ng kayabangan. Ang nakakainis lang noon ay halos ipugaw na ako ni Mama kay Luis. Habang kumakain po kasi kami ng tanghalian ay panay ang kwento niya tungkol sa mga achievements ko noong nag-aaral pa ako. Nakakatuwa naman ay pinagmamalaki niya ako pero alam ko kung bakit niya yun ginagawa. Bawat buka ng bibig ni Mama na may kasamang pagpuni sa akin ay may inaasahan siyang kapalit. Nang makalis si Luis sa bahay ay hindi pa natapos si Mama sa mga sinabi niya na halos hindi ko na masigmura. Paulit-ulit niyang sinasabi na gagaan ang buhay namin kung maaakit mo si Luis. Gamitin ko raw ang ganda ko para mapirahan ang boss ni Papa. Siyempre po, Papa, tutut ako sa ideyang yun ni Mama dahil parang tatay ko na po si Luis. Ang kaibakandag niya sa tatay ko ay pera siya kaya kaya niyang gumastos para maalagaan ang walat niya at ilagan ng mga matanda. Sa unang tingin ay mapagkakamalan siyang artista na hindi halatang nasa 50s na edad kagaya ni Zoren Legaspi. Kahit ilang beses ko nang sinabi kay Papa na hindi ko aakitin si Luis kagaya ng gusto niyang mangyari, ay siya pa mismo ang gumawa ng paraan para magkita kami ulit. Papa Dudu. Nagkapatid ko na po kayo sa Lunis. Hindi po ako makikipagkita sa inyo rito. Hindi po gusto ng nanay ko. Ano po bang kailangan birthday niyo? Masyado po kasi marami kong mga pagkain na ginagawa. Tsaka kaibigan pa. Happy birthday po. Sigurado po ba kayong pauwi niyo po after natin kumain? Wala na po akong gustong puntahan. Gusto ko lang magpahinga ngayong araw kasi ipasok na naman sa trabaho. Hindi po eh. Maraming pinapagawa si Mama tsaka tumutulong din ako sa pagluluto niya ng mga kakaning binibenta niya. Bakit niyo po sinasabi yan? May balak po ba kayong ampunin ako? Hindi kayo naman po kailangan ng bagong magulang. Mabait po yung tatay ko at mataas yung respeto ko sa kanya kaya hindi na po ako
Hindi naman. Pero matagal na yung huling beses na nakapunta ako roon. Mga 2019 pa. Buti nga mabilis lang biyahe natin eh. Hindi kagaya dati, nag-commute lang kami. Susunod na lang. Saka na natin isipin yun kapag matutuloy na talaga. Kasi nga diba, the more na pinaplano, the more na hindi natutuloy. Bakit? Kala mo ba matatanda lang na naniniwala? Ang ibig kong sabihin, yung mga may edad na. Pasensya ka na. Minsan kasi wala rin treno tong bibig ko eh. Wala naman kaming sasakyan kaya wala rin akong papapracticean kung sakali. Mahirap akong turuan, baka maubos ang pasensya mo. Subukan lang, pero ito pa rin pagdating sa driving lessons. Slow runner kasi ako eh, kaya baka maubusan ka ng pasensya. Sige, gawin natin kung kailan ka free. Salamat. Siguro sa Sabado na lang. Sa Sunday kasi sisimba kami ni Mama. Lagi naman tayo magkasama eh. Pwede pag-ibig ko naman yung araw na yun para sa pamilya ko. Huwag mo nang isipin yun. Gusto ko rin talaga silang makasama. Alam mo, sa totoo lang, okay ka naman talaga.
Dili ko pwede naman. Nakataklan mo lang kumabiro ka mo. Pero sa huli ay mas nagtiba mo pa rin ang kagustuhan ng nanay ko tayo matapos na nagkasama si Papa. Hanggang sa umabot na ako sa puntong pumayag na lamang sa isip ni Mama, matapos niya akong pagkaan. Kasama ang amanang lagi, maubos sa kanya, para matagal sa hirap problema, niya sa tayo. Alam ko po noon na kayang-kayang gawin ni Mama ang bagay na yun. Tapos ako na magsinalawang masarap si Papa. Parang hindi ko kaya na gusto ko na makita sa iwanan sa lahat ng nanay ko. Sa ganon kayo, nasa iwan ko ang Papa noon. Ma! Oo anak! Buti naman nakadalaw ka pa dito. Hindi mo ba kasama si Luis? Dinaan lang ako, ma. Umalis din siya kagad. Magbiyahe pa kasi pa Manila. Ay naku, baka mamaya may iba pang babae kumikita yun, ha? Ako sa'yo, apitin ko siya ng apitin. Hanggang sa hindi ka na niya kayang iwanan. Yan pa rin ba iniisip mo hanggang ngayon, ha? Halos ipamigay mo na nga ako kay Luis, eh. Hindi pamigay yun. Bayad ka. Sa laki na itulog sa akin, Luis. Kurang pala katawan mo bilang kabayaran, eh. Tinagaran niyo pa ako. Ganito lang din naman pala kahihinatnan ko. Medyo sosyal lang ako ng konti dun sa mga babaeng bayaran, eh. Pero kung iisipin, wala na akong may pagmamalagay, ma. Hindi mo man lang ba naisip kung gaano kahirap para sa akin na isuko yung pagkabilhin ko sa isang lalaking parang tatay ko na? Ay nako, huwag na tayo magtalo. Narinig ko na yung sa'yo noon, eh. Kaya hindi mo na kailangang mapulitin ngayon. Isipin mo na lang na dahil sa ginagawa mo yan, eh maayos na ang buhay namin ng papa mo. Naaalagaan mo siya ng maayos dito. At saka, tingnan mo, itong bahay natin, ang laki ng ipinagbago. Nakakatulog tingnan, hindi ba? Ikaw lang naman yung natutuwa, ma. May mga dala nga pala akong biscuit at gatas para kay papa. Ilapak mo na lang muna dyan sa sahig. Mamaya ko na iaayos sa storage box natin. Tatapusin ko lang itong tinatahi ko shorts ng papa mo. Malaki na kasi ng butas, eh. Ay, teka, kumain ka na ba? Kumain na ako kanina, ma. Oy, kumusta naman kayo ni Luis? Itatanong niyo pa talaga? Ano bang masama ron? Ako dapat yung kinukumusta niyo. Inaalam niyo rin sana kung okay pa ako. Bakit ka ba nagkakaganyan, anak? Masyado ka naman yata nagiging madrama. Ma, 2 buwan na akong di nire-regla. Hoy, baka naman kasi anemic ka. Puyat ka pa yata ng puyat, eh. Hindi ito dahil sa puyat. Normal yung blood pressure ko. Hoy, ano gusto mong sabihin? Buntis ka. Hindi ba ako sigurado pero malaki yung posibilidad, ma. Hindi ko alam yung gagawin ko. Paano kung nabuntis na ako ni Luis? Sabihin mo sa kanya. Mananagutan ka naman niya, eh. Kayang-kaya ka niya suportahan. Baka mapakasalan ka pa. At kapag nangyari yun, nako, lahat ng ari-arihan niya magiging sa'yo na rin. Yan kasi hirap sa'yo, ma, eh. Puro na lang yung mapapala niyo kay Luis yung iniisip niyo. Nakalimutan mo na yata anak mo pa rin ako. Ay, hinihan mo na nga yung katrabahan mo. Ano ka ba? Kayo ka pala nakakapagbayad ng utang na loob mo sa amin ng tatay mo. Umaakal ka na. Kaya ka bang pinagtapos ng pag-aaral? Kasi ikaw na yung bahala sa pagtanda namin. Kung gagawin niyo lang naman pala akong retirement plan, sana hindi niyo na lang ako hinayaang mabuo. Sus! Baka naman nagpapaligaw ka na sa iba kaya agad-agad ka na makakawala kay Luis. Kung may manliligaw man ako, baka nakipagtana na lang ako sa kanya. Ha! Subukan mong gawin yun. Talagang maliligtigan ka sa akin. My good morning, champs. Every day, champs ang araw nila. Good morning,
na sila sa mga pageant at nagpa-part-time din sa modeling. Sa kagustuhan ko na makawala kay Luis ay sumama ako sa kanila. May handler naman kami at tinutulungan din ako ng mga kaibigan ko kaya hindi ako masyadong nahirapan. Pero bago ko pa ginawa ang racket na yon, nagpa-check up muna ako para masiguradong hindi ako buntis. Magandang balita naman na hindi ako nabuntis. Pero doon ko rin nalaman na may PCOS pala ako. Hindi ko sinabi kay Luis ang tungkol doon. Napadalas na rin kasi ang hindi namin pagkikita mula nang mabisi ako sa racket ko. Pero ang totoo ay unti-unti ko na siyang nilalayuan para maging madali na lang sa akin at tapusin ang relasyon namin. Sa pagsisimula ko sa modeling ay nakilala ko naman ang isang professional photographer. Siya si Marco. At habang tumatagal na magkatrabaho kami, papadudod ay aaminin ko sa inyo na unti-unti na rin nagiging malapit kami sa isa't isa ng mga panahon yun. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakagdi ko si Enjoy. Makilala ko si Marco ay hindi na kami nakakapag-date ni Luis. Lagi kong dinadahilan sa kanya na may lakad ako o may aasikasuhin ako para sa modeling. Bisita kasi si Luis ay hindi niya ako kasama. Tinanong siya ni Mama kung nasaan ako at nung sinabi ni Luis na busy ako sa bago kong racket ay bigla na naman siyang pumulusok sa galit. Sinasayang ko lang daw ang oras ko sa mga putya-putyang pageant at modeling na hindi naman magpapayaman sa akin. Ilang beses na niya ako ng puro paninirmon lang Neng. ang ginagawa niya. Yung mga sunod niyang tawag ay Katungo, hindi ko na sinasagot. Nagpatuloy Bakit ako wala sa ka, tibayabas? sa pamilya ko sa Sabong kabila na. ng pambabalik Sabong ko tibay lang labas sa na kanya. ka. Gusto ko man siyang sabihan na hindi na niya yon, ay hindi rin naman ganun kadali. Umabot pa nga siya noon sa punto na inaaya na niya akong magpakasal. Nagulat ako sa gustong mangyari ni Luis. Masyado kasi siyang mabilis. At dahil lang po na pangungunahan na naman ako ni Mama sa pagdedesisyon, ay inuunahan ko na siya. Naglayas ako papadudod. Hindi ako tumuloy sa mga kaibigan ko dahil baka matuntun ako ng nanay ko. Nakakahiyaman pero kinabalang ko na lamang ako na makituloy sa bahay ni Marco. Kasama niya naman doon ang kapatid niyang babae at kilala na rin ako nito. Sa halos isang buwan na magkasama kami sa isang room ay nagkaaminan kami. Sa tunay na nararamdaman namin para sa isa't isa, papadudo. IBKR stands out in the crowd. They offer professional pricing and low borrowing costs. Our clients have the choice of investing directly from locally in stocks, options, futures, forex, bonds, and funds from a single unified platform. Our premier technology enables you to optimize speed and efficiency, perform sophisticated portfolio analysis, and manage your accounts. Start investing today at IBKR. Buhay ka ba pala? Bakit ngayon mo lang naisipang magparamdam, ha? Nasaan ka ba? Ma, pwede bang kumalma ka muna? Paano ko kumalma? Ibigla ka na lang nawala na parang pula. Tinakasa mo ba si Sir Luis? Hindi po ako tumawag sa inyo para lang makipagtalo o makipagsabutan. Gusto ko lang kamustahin yung kalagayan ni Papa.
hagdan sa loob ng isang buwan. Akala ko rin noon na intransangwil na ako ng nanay ko kaya hindi na ako muli tumawag sa kanya para mamumusta. Naghanap na lamang ako ng kakilala na malapit doon sa amin para kumustahin ang kalagayan ni Papa. Noong nalaman ko na okay naman siya ay lumayas ng kahit lumayas ako ay nagkaroon ako ng kaunting pag-asa. Ipinagpatuloy ko lang ang ginagawa hanggang sa maging runner-up ako sa isang project. Tungkol naman sa amin ni Marco, niligawan na po niya ako at nagkaroon kami ng relasyon. Hindi ako noon nakipag-usap kay Luis. Hindi rin ako nakipag-iwalay sa kanya dahil akala ko ay malinaw nang ayoko na sa kanya noong lumayo ako. Hindi na rin naman niya ako tinawagan o minessage man lang. Nahihiya ako noon kay Luis, kaya hindi ko na rin talaga alam kung paano ko siya kakausapin. Mga 2 buwan lang mula nang maging kami ni Marco ay napansin ko na may kakaiba sa ikinikilos niya. Palagi siyang may ka-chat at lumalayo rin sa akin kapag may kausap sa cellphone niya. Kaya naman mas lalo akong naghinala. Kahit nakatira kami sa isang bubong ay bibihira na rin kaming magkita mula nung hindi na kami magkasama sa trabaho. Hanggang isa na, naisipan ko buksan ang cellphone ni Marco at doon ko na nga po nalaman na may girlfriend na pala siya bago pa naging kami. Nagkaroon kami ng konfrontasyon. Matapos yun ay umalis na ako sa bahay niya. Kaya ko naman sanang maupahan noong time na yun, pero bumalik ako sa mga magulang ko dahil nami-miss ko na rin po sila. Papadudod. Hoy, mabuti naman at naisipan mo pang bumalik. Kala ko kinalimutan mo na kami ng papa mo eh. Hindi ko naman po yung gagawin sa inyo ni Papa. Hindi lang tayo nagkaintindihan sa pakikipagrelasyon ko kay Luis. Pero sana hanggang doon na lang yung samahan natin ang loob, Ma. Aaminin ko, anak. Nasaktan ako nung sinabi mo na sasama ka sa boyfriend mo. Pakiramdam ko kasi noon, wala ka na talagang pakialam sa amin ng papa mo. Sumama lang naman po loob ko sa'yo, Ma. Parang pinaparamdam niyo kasi sa akin noon na wala akong kalayaan. Na kayo lang yung masusunod palagi. Ayaw mo na ba talaga kay Sir Luis? Hindi ko naman po siya nagustuhan kahit kung simula pa lang. Galing siya dito nung nakaraang linggo. Akala niya kasi nandito ko eh. Pumupunta pa rin pala siya dito? Oo. At saka, alam mo ba, tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong niya sa amin ng papa mo. Nagkakausap pa ba kayo? Hindi na po nga. Hindi mo man lang ba siya sinabihan na may bago ka ng boyfriend? Hindi ko na po nasabi sa kanya. Nahihiya na rin kasi ako kaya hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin. Paano kung kausapin ka niya at makipagbalikan pa siya sa'yo? Papayag ka ba? Tungkol po dyan, mukhang kailangan talaga namin mag-usap. Bakit? Wala na ba kayo nung bago mong boyfriend? Niloko niya ako, Ma. May girlfriend na pala siya bago pa naging kami pero hindi man lang niya sinabi sa akin. Tumira kami sa isang bubong, Ma. Ang daming pagkakataon para sabihin niya yun sa akin pero hindi niya ginawa. Gusto niya yata akong gawing kabit. Kapal lang mukha niya. Ay, kung hindi ka sana umalis, mas maayos sana yung sitwasyon mo ngayon. Pero anak, alam ko hindi mo talaga gusto si Sir Luis. Pero kung titignan mo, doon lang naman yung kumahanggang sa inyo eh. Nakakahiya mang sabihin, pero parang gusto ko nang lunukin yung mga sinabi ko noon, Ma. Ibang-iba si Luis kay Marco. Hindi niya ako kayang saktan kahit isang beses. Hindi niya ako sinusumbatan sa mga naitulong niya sa pamilya natin. Kahit na nararamdaman niyang napipilitan lang ako sa relasyon namin. Hindi niya rin ako hinabol at kinumpronta nung lumayo ako sa inyo. Anak, hindi na kita pipilitin na makipagrelasyon kay Sir Luis. Pero kung gusto mong bumalik sa kanya, ay ikaw ang bahala. Ay, ako. Pasensya ka na nga pala kung ginamit kita para makatikim ng kaunting ginhawa. Napakalaki ng kasalanan ko sa iyo, anak. Sa tagal mong nawala, miss na miss ka namin ng papa
Aga banana din. Nga pala, gusto talaga sana kitang makausap. Tungkol saan? Sa pag-alis ko, sa pag-iiwan ko sa'yo, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nagkaroon kasi ako ng boyfriend nung umalis ako. Nagsama kami. Doon ako tumira sa bahay niya. Pero nalaman ko na may girlfriend na pala siya bago pa naging kami. Kaya ayun, iniwan ko siya. Nagka-boyfriend ka na pala ng bago. Mas bata ba siya? Kaedad ko lang. Kung ganun, wala na pala talaga akong pag-asa kung ganun yung edad na gusto mo. Mama, nabubos ko.
Buka? Ako naman ano? Nagtatiro lang ako. Just like some Tumuting aking lakas.
Karaingan ni Papa mo pag ikaw malala. Bebe, ano ba? Iba ka pa iba? Piso? Nagdalaam. Ipunas mo ni anak. Nagpapuluan? Ang mga kasta-kasta ang laong damaktul data, baby bangs data. Banana. Alam di punas mo. Alwadang pa na mapukaw ah.
nakalimutan ko. Meron siya sinabi yun. Fresh ice. Ay, hindi yan libre, P. May kapalit yung kinakain mo. Tumalaw. Hindi, may mapagawa ko sa'yo. Gusto ko na magpanggap ka bilang girlfriend. Magpapanggap lang tayo mag-jowa. Pangayap ko ng mana ko, eh ha? Hindi ko gulo. Ganito kasi yun. Eh kasi hindi ako nag-ayos. Unang gabi pa lang, nagpahinga agad si ate. Eh, nakikita ko pala niya, kaya kahit na may jet lag, naglabas agad ng heart. May inom. Hindi lang ako, kundi po ako. Kaya pinainom ko. Siyempre, ayoko rin naman maging bastos, kaya kahit may kupel, tinarap ko si Tita sa inom. So, eto na nga. Panghingi na kami noon. Tapos, out of the blue, bigla akong na-hot seat nang wala sa oras. Tinanong ako ni Tita kung kumusta raw yung love life ko. Lahat ng kalalakihan ng pangman namin kasama umiinom noong oras na yun. Hindi ko aaminin ang totoo. Nakaluto ng tinapit yung si Daunin, ah. Yun nga mismo ang sinabi ko. Kakitaan ko. Nag-isip ako, sabi ko, kasi ano ang love life ko? Which is true naman. Kasi marami naman akong balandian at the moment. Tapos, bigla niyang tinanong ko, may girlfriend daw. Hindi. Siyempre, lasing na ako, sabi ko. Meron. Tapos, ayun, napatong-patong na yun kasi mali ang ginawa ko. Hindi naman ako makapala kasi natabi ko mismo yung tatay ko. Ayun ang problema. Gusto ko kilala na tita ko yung girlfriend ko. Pati sila tatay. Interesado na sila ngayon sa love